Go, ligo na kol. Eh, sige kol, ligo kol basta gigar ko. Sa wakas, natikman ko na ang dagat. Maalat pala ang dagat sa Kuwait. Di ko alam kung bakit maalat pala. Akala ko hindi pareho sa Pilipinas. Sa Kuwait maalat din pa eh. Go, ligo na kol. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. Sobrang busog. Wala pa akong magkiki. Sobrang busog. Ligo na tayo ha. Malili tayo dito. Parang kailangan natin ng ligo. Yan. Ano tayo mga kol. Napakasarap ng tubig. Yan lahat ang busog na. Para lang wala. Sarap maligo. Masarap. Wow. Ako lang mag-isa dito. Yan. Kung makikita nyo mga angkol. Yan. Tagda ko. Ako lang kasi dito. Ako baka naman. Mas masarap yung mag-iisa ka lang kasi hindi ka mahiyang magiging probinsyano eh. What's the matter? Your road, you know. What? Your Yan. Kita na. Ayoko, lugtog na kol. Sige kol, ligo kol basta gigar kol. Yan. Ay, natagkan, malaw mo ni. Law na dyan, medyo malayo na. Sa wakas, natikman ko na ang dagat. Maalat pala ang dagat sa Kuwait. Hindi ko alam kung bakit maalat pala. Akala ko hindi pareho sa Pilipinas. Sa Kuwait maalat din pa eh. Parang yung tanga kol. Everyday, it's it. Go, ligo na kol. Mana talaga yung tubig dito. Mana talaga, akala ko hindi. Kita na yung ano natin. Ayoko. Halata na yung upaw. Sa wakas, natikman ko na yung dagat. Medyo malat. Parang nasa Pilipinas lang ba pag tuwing mga alas 8, alas 7 na, punta na sa Kalabaw para isilong na, ano na sa tubig para mag-araro na. Kasi dati nung bata pa ako, tuwing nag-araro ako mga angkol. Paano masabi? tinatanong ko nga Tuwing nag-araro ako, punta ko ng sapa. Tapos mag-araro kasi hinihingal yung kalabaw eh. Pinaligo yan, kailangan ipaligo. Pagligo ng kalabaw, naliligo din ako. Parang ganun lang, parang nasa Kuwait lang. Pero wala tayong kalabaw. Arang ako lang yung kalabaw. Ang laki na ng mukha ko dito, yan. Hopya! Ang nyari sa mukha natin dito, parang hopya, mani popcorn, mani. Yan. Idaan na natin siya. Kasi sobrang lamig. Ay nako, malamig talaga. Yun lang. Aratang tinga-tanga dito. Parang pinagtawanan ko yung sarili ko. Wala mo mga sabay. Isa ka lang doon, yung nakikita mo, yung bongbong lang. Yung bongbong ano yun, yung wool. English na lang, wool.
Tahu mo sa Tagalog yun. Basta, dingding. Sa Bisaya ko pa, ng balongbong ng balongbong, ni katkat sa kalakoy. Yun lang. Ayun. Kailangan talaga natin libangin yung sarili natin, Kol. Kasi pag nandito kasi ibang bansa, wala talaga. Walang ibang tutulong sa'yo, kundi ang sarili mo lang. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Napakalakas ng hangin ngayon. Pero walang init. Walang init talaga. Walang init. Ito lang. Tubig namin lang. Ligo-ligo. Tapos, ana, Victor, video. Video ano eh. Nagpapakita sa ngilit-ngilit lang. Tuwing mag-iisa. Parang iris. Ayaw yung istorya ng mga probinsyano. Yung nasa bukid talaga. Alam niyo mga angkol, yung nasa bukid talaga, yung malayo na talaga sa bayan. Ano yun? Pag nakikita yun ng tao, tatakbo yun. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga ka ba? Idaragtas niyo ako para masigurado niyo. Lalo na pag yung example lang, katulad ng kapitbahay mo, nagpunta ng lugar nun, ng Cebu. Ay nako, pag-uwi, nakita kayo nandyan na si ano, ang putay. Pati ba yan niya? Walang ka. Kailangan natin sundin yung sabi ng mga doktor na kailangan magsalita ka ng ilang daan ba yun sa buong araw. Tapos kailangan mong tumawa kahit maglampaso, maglaba, kailangan mong tumawa. Di tumawa tayo. Yun lang. Hindi lang ang buhay. Balik na tayo para ayos ang laban. Yan. Tayo. At yung uuwian natin, kung makikita nyo yung malaking building, dyan sa gilid nyan, dyan ako uuwi. Bihis muna tayo kasi sobrang lamig bago tayo uuwi. So yan, nagkubo na ako ng saliko ko para makauwi na tayo. Nod-nod muna sa paligid, walang katao-tao at tayo lang mag-isa dyan. Yan, pinutuyo natin konti. At kung makikita natin, dyan ako naliligo kanina, yan. Walang katao-tao, tayo lang mag-isa dyan kanina. At dito tayo dumadaan, pag-uwi, yan, tumawid pa tayo ng kalsada. Yan, mahaba yan. 1 minute, 37 seconds later. Dito na tayo sa bahay, yan. Salamat. It's my life.